And that is the Asian store, guys. My station, ayan, Asian store. Ayan, they have a Filipino, Thai, Indian, spices, Japanese. Ayan. Inside this van. It's gonna rain. Say hi. Hello. Let's take a picture, ma'am. Wow, okay. Hello guys, this is Mike's Vlogs again. Aray ko. Yes, we're going to my friend's house because the Filipina selling a Filipino products. We need to buy some, you know, like bagoong, daing bangos. So this is walking distance from my house. Yeah, walking distance from my house, and that's my daughter there, Ella. She's using her new skateboard. So keep walking, keep walking. Filipino products here in UK, it's a bit expensive compare to the British food, because well, I'll just, you know, miss the Filipino food like bagoong, daing bangos, yan, uy bawang. Ayan guys, kaya I need to buy some, then odong, miswa. Yan yung I need to buy some kind of food that, you know, I miss back in Philippines. Yan. Sila there. Trying to it's a bit sunny, but the weather is like 10 degrees, so it's a bit cold. See, lovely blue skies. I don't know what I'm going to buy today, but the main thing is I like the bagoong kasi I bought some mangoes. Yeah. Bagoong for my pinakbit. Yeah, but the pinakbit here is not totally complete because of I don't have sitaw. Guys, this is a rolling store. You know, the Filipina. Some Filipino products inside this van. Kaya, kasi kalok. Okay, nasaan ang bagoong? Bagong sa'yo. Yeah. Ako ha. Okay. Bagong sis. Uli ko an noodles na Maggi na ano? Ayaw pangita sa karong laki mixes ka. Agoy. Di ay ba? Ay, unsa imo te? Okay. Bagoong. 250. And then I need bibingka. Where is the bibingka here? Bibingka, wala akong bibingka hati. Oh. Puto lang. Walang hot, okay. Yan, puto. Dingdong. Tumawag ka. Where is the dingdong? Ding dong here. Yeah. Hindi mo mag-ano, ako nung Ayan, ako na. Ayan. Dingdong. O ano sa'yo te? Doon na. Si Mercy po. Si Mercy. Perfect. Okay, Mercy. Wala Mercy ha. Ano pang kukunin ko? Ito. Ayan. Pila man yung binignit sis? Ito. 45 na sis. Ito mix no? Asan yung mga pala yan? Kunan ko.
245. Hindi yan ate, dalawa pa yan. Mahal guys. Ano pang kukunin ko? Powder gata. I still have that one. Breadcrumbs. Chippy. Okay na? Tapos, Ding dong. tapos, ayan po po natin. Dalawang, ay hindi, yung coconut sa ating discount. Dalawang ganito pa kayo. Coconut strips. Dalawang 290 plus 296. Dalawang kaong. Kaong at nata di ko yata yan. Tapos dalawang ano-ano. Tapos yung isang 20 kilo na rice at isang fruit. Sa kanya yun. Okay, mercy. Mercy sa kanan. Okay, sige, mercy. So, Bagoong. Okra. yun ang bago na wala ate. I need okra. Vlogs pa more. Yan, kahit hirap no? Okra. Pakbit ako tomorrow. Yan. Sayang, walang bibingka. Kaya nga mabuto ka na lang. Ay, sinama ko yata yung kay Ate Marcy. O ipopos mo. Yung bigas, ganun pa rin prices? 32. Hindi pa na bumura. Talaga? Kailan tayo nagbura? Yun na nga. Hindi na mabura yan. Nagsip pa. Ang transport naman ang mahirap. Sobra. Okay. Yan yung, this is all inside the band. Filipino products. Ayan. Filipino products. Ayan, Filipino products guys. Tapos itong kaites. Dito sa loob, yung pinaka-freezer. Ayan, laman yan, puro isda. Once a month po siya. Mapunta dito. Oh, this one for Ella's birthday. Gusto ko naman. Lagi nadadali. Isang rice. Kain natin itong mga dalawang Ate, 30. tekrat yan. Ate, hindi ka nakatikin nito, ate? Masarap pa yan. Favorite ko yan. Oo. Okay mo anak? Oo, ito lang sila. Adjust na gamay si. Ka-adjust na. Mga yun na po. Ikaw nang padung ka din. Kami po padung ko din sa Pilipinas. Oh? Kung ka uli? Next year siguro. Kamutanan. Ako, LDC siya mauli. Kasi mag-forgood lagi dito. Dito mga porko. Pero uli-uli lang. Oo. Hindi. Uli-uli lang. Uli-uli. Tawid-tawid. O, 8 months ito. 4 months na ni. Maayo. Kaya, Kaya mo ang business. kasi kailangan Ate! 8.70 sa'yo lahat. Dalawang Ate, medyo mahal-mahal na ate. Kasi hindi yung nagkamali ako pero wala talaga din yung stocks. Kaya pala. pero masarap siguro yan. Akin yan, bibig ka rin.
biga ako sa asawa ko. Talaga, 199 yan? Kasi dati 130 lang. Hindi pa rin siya rin nabutang ano presyo. Shit, ikaw. Ano yan? Ay, wala na. Hi. Hi. Ito na lang, ano na lang. We're going to the car. Ay, anak din. Ako na lang. Ay, sarap siya. Sarap lang. Yan ang ginagawa natin si ate. Pwede dapat sa tubig. Ate, ano mo, o pwede? 6.5. Pwede siya lang. Dapat sa dito muna. 246. Hindi ko na mag-ano si Sa. Diretso ko na si Sa. Huwag ka muna. Hotcake 199. 315. 245. 125. 165. 128. It's gonna rain. Say hi. Hello. Let's take a picture, ma'am. Wow, okay.